Yan lang. It's my birthday! Romki is 358. It means March 5, 1968. Yay! Look at It that. reminds me of my birthday. Yes, 358. We are in room 358. Yes, ay yung Hindi susi. auto-lock. Pasensya na hindi auto-lock. 358. There, 358. Okay. Okay, thank you. Yes. Yukata. This one. And then for overlap. And then towel, we can use this. Ito yung binili na umyage. Yung present. Sa Kurambo. Tapos ito pa. Oh. Puno. Oh. See? Tapos ito yung mga bed. Dalawang lampshade. May mga covers dito na nice. Ayan. Tapos ito pa yung isang bed. Yan si Gina. Diyan siya. Okay. Tapos pupunta na kami sa hot spring. Rotemburo. Okay. Thank you. Okay na yan. Welcome to our room. Oh yeah, let's go to our room. Let's go tour. Ayan, this is our yukata. This one. And then for overlap. And then towel, we can use this to hot spring or here. Ayan, so mayroon kaming maliit na TV. And then ref. Hindi pa nalagyan. And then hair dryer. Ayan, hair dryer to. So, just very simple. Lagayan ng tissue. Ito yung romki namin. Yung manual na romki. And then, adjacent po ito na mayroon din pong room sa kabila. So, po pwede mo siyang buksan. And then, ayan, sa kabila. So, ano siya, perfect siya sa mga family. Tapos, ano pang mayroon dito? Ayan, mayroon kaming welcome snacks na mabibili din dito doon sa baba. Welcome drink. Ayun, serve your own. Serve your own. May pot siya. And then, ilabas na natin to sa labas. Para ready to serve. Na green tea. Ayan, just help yourself. Ito kaming maliit na TV. And then, ref. Hindi pa nalagyan. And then hair dryer. Ayan, hair dryer to. So, just very simple. Lagayan ng tissue. Ito yung romki namin. Yung manual na romki. Na mayroon din pong room sa kabila. So, po pwede mo siyang buksan. And then, ayan, sa kabila. So, Sana pa tayo video. book. Kapag ano yung kailangan mo sa front office. Ayan. And then may bathtub din siya. And look at here. Ayan si ako. of course, my toothbrush. And then shaver. And then this one, hair
her cup. Yan. So, dito din may red shampoo and then nude sa hot spring. Dito ka na lang. Ayan. So, may CR sila. May washlet. Ayan. So, hindi ko na lang bubuksan. I-flash natin kung maganda ang flashing. Ayun. Maganda ang flashing. See? Tulis kami, tulis. Ang kasoto mo. Guys. More. Soup yan. Soup. Ayan, magluluto-luto kami. Sa akin pa na to. Sa akin to, no? Okay, let's eat. Buksan natin. Buksan natin. This is our dinner. Look at this. And this is, oh no. Ayan, pwede kong lutuin yan. Let's open. What is inside? Ang babae. Okay. Pasok ka doon, tapos lalabas. Okay, labas. Ayan. Ito yung bus natin. Let's go. Mm. Punong-puno ng snow.